Hi guys! At hello sa ating mga kalokal all over the world. Welcome back to my channel. At nandito na naman tayo sa ating panibagong video. At for today's video ay sa araw nito ay pupunta tayo sa dagat para manguha tayo ng tinatawag na baby clam or tinatawag namin dito sa Bisaya na kaykay. Wow! At kung bago pa kayo sa channel ko, don't forget to subscribe at click na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod kong mga uploads. Kaya tara, let's! Ayan mga kalokal, papunta na po tayo ng dagat para manguha ng kaykay. Ayan, nilalakad lang po natin kasi malapit lang naman dito yung dagat mula sa amin. Mga 300 meters lang siguro, more or less. Ayan, mag-aalas 5 na ng hapon kasi itong oras na ito ay low tide. Kasi pag high tide, hindi tayo makakakuha ng kaykay. Ayan, nakikita nyo yung bagong bakod na yan, konkretong bakod. Ayan, nakikita nyo? What? Ayan, nakikita nyo? What? Ayan, hindi sa amin yan. Ayan guys, pag naligaw kayo dito, ayan, yan yung daan papuntang Cabagno Cave. Ayan, yan yung daan papuntang Cabagno Cave, yung famous cave pool. Ayan, na-picture pa nga yan sa Jessica Soho. Wow! Ayan, napakaganda yan. Malinis at malamig yung tubig. Masarap magtampisaw. Ayan. Yan. Ayan mga kalokal, malapit na po tayo dito sa dagat. Ayan, andun na pala yung dagat. Ayan. Ayan. Mukhang nagkamali tayo sa forecast, parang hindi low tide. What? At welcome po dito sa Talisay Beach Resort. Ayan, public beach po ito. Kung gusto nyong gumala dito, ayan, pwede pong kayong gumala at free lang po dito. Ayan, free lang po mag-unwind, mag-relax kasama ng inyong pamilya pagkatapos ng crisis na to. Ayan. Ayan, mukhang nauna ng ating mga kasama dito, mukhang naghuhukay na sila sa ating sinasabing kaykay. Ayan. Ayan, yan yung mga hinukay nila. Nabawa. Wala na. Ayan, sabi nila wala daw dito. Ayan, meron naman pero konti-konti lang. Ayan, mukhang lilipat tayo sa ibang barangay. Ayan, kasi wala ditong kaykay. Meron pero konti lang. Ayan, kaya lipat tayo. A few moments later. Ayan, welcome back to my channel. At nandito na tayo sa katabing barangay. Ayan, kasi yung una nating pinuntahan ay walang kaykay. Kaya dito na lang tayo maghahanap. Ayan, ito yung barangay Suba. Ayan, dito tayo maghanap, maghuhukay ng kaykay. Ayan, titignan natin kung meron ba dito. Ayan, medyo madilim na po ang paligid, no, kasi magsi-6 na. Ayan. Ayan, magsisimula na po tayong maghanap dito ng kaykay. Ayan. Sila, ayan, nagsisimula na yung mga kasama ko. Ayan, hukayin natin. Ayan. Ayan, kailangan talaga tong hukayin kasi nandito to sa ilalim ng puno. Kasi dito nyo ito mahanap sa ilalim ng buhangin. Ayan.
Ayan, maghukay tayo dito. Ayan. Tignan natin kung makakakuha tayo. Ayan, kaya pala tinatawag tong kaikai, no? O baby clam kasi hinuhukay mo talaga siya. Nasa word na hukay. Hukay. Kaya tinawag itong kaikai. Ayan, maghukay tayo. Mukhang wala naman dito ah. Ayan. Wakman, uy. Ayan, ito, nakakita na ako. Ayan. Ayan, ito. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Ito yung kaikai. Ayan, oh. Ayan. Napakaliit lang talaga siya. Kaya tinawag ko itong baby clam. Ayan. Ganito lang talaga po ito siya, no? Hindi na po ito lalaki. Ayan, ganito na lang talaga siya. Ayan. Kaya damihan natin ng kuha kasi ang liliit nila. Ayan. Ayan. Tcharam! Wow! Ayan, maghukay pa tayo. Mura to usa. Usa rin makitaan. Yan, pag nakuha tayo ng marami nito, ay may pang-ulam na tayo bukas. Yan. Masarap to sa sinabawan. Lagyan mo ng lemongrass, o tanglad, sibuyas, at saka bawang. Hindi pala bawang, ginisa yun eh. Tanglad lang, sibuyas, at saka kamatis, kung gusto nyo. Yan. Solved na, di ba? Ayan, lipat tayo dito. Ayan, medyo madilim na. Ayan, ito yung nakuha nila. Ayan, oh. Medyo marami-rami na. Ito yung kaikai. Ayan, may iba't ibang kulay ito. Ayan, ganito lang po siya, no? Hindi na to lalaki. Ganito na talaga siya. Ayan. Pag dito talaga kayo sa probinsya, hindi kayo magugutom kasi maraming pagkain dito. Ayan. Wow! Kahit sa dalampasigan, baybayin, merong makukuhang pang-ulam. Ayan. Kaya hindi talaga tayo magugutom dito sa probinsya. Yan, kumampana na yung simbahan. Magsi-6 na. Ayan.
Okay. Ayan, so far ito lang po ang nakuha natin. Ayan, kasi kinapos na tayo ng oras at medyo madilim na. Kasi nung una nating pinuntahan na Talisay Beach ay wala doon konti. Kaya dito medyo marami-rami at kinapos na tayo ng oras. Kaya ito lang na nakuha natin. Ayan, ito yung kaykay. Pero okay na rin to. Ayan. Ayan, masabawan na to. Ayan, kaya madilim na kaya uuwi na tayo. Ayan, that's all for today's video. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please share, like, subscribe at hit mo na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod kong mga uploads. Kaya hanggang dito na lang mga kalokal, exit!